are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Parad Aliguas, tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6 en punto. Good morning. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin apo ito upat nga sili ito upat nga suli iti Pangasinan. Maabig nga buklas kumuyamin dito na bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pa maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Martes, Pitsa 11 sa buwan ng Agosto 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Mujares. Kasama rin si kapaborito Errol Horado. At dyan naman sa technical control, andyan si Engineer Nixon Dakala. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, mga reaksyon at opinion, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala sa pamagitan ng ating Facebook page na inyong mga pagbati sa inyong mga mahal sa buhay. I-search lamang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6:02 ng umaga. Talagang patuloy ang pagbagsak ng ulan.
dulot nitong southwest monsoon o habagat. Kaya ingat-ingat lang dahil ilang lugar ay lubog na sa baha. Kaya dito sa lungsod ng Dagupan, kaya't nagdeklara ng state of calamity ang lungsod ng Dagupan kahapon dahil sa matinding pinsala dulot nitong pagbaha sa iba't ibang lugar dito sa lungsod. Nabatay sa kanilang resolution number R-209-2026 na may pamagat na a resolution declaring a state of calamity in the city of Dagupan due to the widespread flooding and damage caused by the southwest monsoon intensified by tropical storm Maymay. Kaya idiniklara ang state of calamity. Ang naturang resolution ay nilagdaan ni acting vice o acting mayor then Brian L. Cua. Batay na rin sa letter of declaration ni acting vice mayor Michael Fernandez. Nakasaad sa ilalim ng section 16 of Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010 o yung Republic Act number 10121. Ito ay ang batas sa Pilipinas na nagbabago sa sistema ng pamamahala ng kalamidad. Ayon sa batas, ang local government unit ay obligadong magtabi ng hindi bababa sa 5% o 5% ng kanilang tinatayang kita mula sa regular na mga pinagkukunan sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund. Ang Calamity Fund ng local government unit ay nahahati sa dalawang bagay. Ang una, yung 30% ay nakalaan na bilang quick response o quick response fund, na ito ay standby o yung pondo na ginagamit lamang kapag may idineklarang state of calamity gaya dito sa lungsod ng Dagupan. Yung pangalawa yung pondong 70% sa natitira doon sa kabuuan na 5% na calamity fund ay nakalaan para sa mga mitigation, mga preparedness, prevention at rehabilitation. Kaya gusto nating linawin yung 30% mula doon sa kabuuang calamity fund, mula sa 5% calamity fund ng lokal na pamahalaan ay ginagamit sa pagbili ng mga relief goods. Yung mga gamot, mga emergency rescue supply at tulong pinansyal sa mga apektadong pamilya. Ang paglalabas ng pera ay dapat na kumpleto. Merong resibo, may purchase report o purchase request o kaya yung liquidation report ayon sa lituntunin ng Commission on Audit. Good morning, Kaya Errol. Nagdala ka ng relief goods. Ha? Akin mga witak, yung siya agdakidan? Agdakidan. Ano tayo mo? Kasi nagdeklara ang Dagupan ng state of calamity. Ang tiga mo alay yung tanat, hanggang mo sa makakasabi. Kaya nga, yung... Okay labat. yung basta sa niraramay kin. Apektado.
may most affected families o areas, Oo. individual, araratan. Correct, Basta yun, nagyo pipili yun. Kaya nga, yung pagdideklara ng state of calamity dito sa lungsod ng Dagupan ay maganda, maganda hakbang upang mabigyan, yung sinabi mo, mabigyan ng tulong yung mga Dagupinyo na apektado sa pagbaha dulot ng habagat. Mabigyan ng mga goods o Oo. relief goods ang mga most affected families. Oh. At yung mga barangay dito sa lungsod ng Dagupan. Umaasa ang bawat Dagupinyo na walang halong politika. Gapo. Ang pamimigay ng mga ayuda mula sa lokal na pamahalaan ng Dagupan. Gapo. Gapo yun. Ang gapura ratay politika. Kaya Ang ayuda mula sa pamahalaan ay galing sa buwis ng taong bayan. Hindi personal na pera ng sino mang politiko. ayan, ang sinasabi ng ibang mahihirap ang buhay, pinipili yung sinabi mo, ang binibigyan, inuuna ang mga kamag-anak, kakampi, sa halip, ang mga most affected families o kaya yung mga affected barangays ang pagbibigyan. O yung iba naman ginagawang personal na utang na loob. Oo nga Ang obligasyon ng gobyerno na tumulong sa mga mahihirap. Kaya nawawala ng karapatan ang mga mahihirap na makatanggap ng tulong mula sa gobyerno na walang kapalit o kondisyon. Dapat ipakulong at kasuhan ng mga opisyal na namimili na binibigyan ng o yung mga pumipili. Kaya mangitar na ayuda. Dapat na may Kasi reklamo. Pero mababala reklamo kasabi kaya niya nga, ng panahon ba? labag sa batas yan ayon doon sa yung umiiral na Code of Ethics and Ethics Code of Ethics and Ethical Standard ng Code public of Ethics. ng mga public and public official and employees. Kaya't kung may mga ganyan na talagang pinipili yung pinagbibigyan, hindi umaabot yung ayuda sa inyong mga lugar, lalo na yung mga affected families, magreklamo kayo. Yung Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Republic Act 6713 yan. Correct. Ay, commitment to public interest, professionalism, justice, and sincerity. Commitment to democracy, responsiveness to the public. Yan. Political neutrality. Ayan, neutral. Kaya nasa gitna ka, gumitna ka at huwag kumampi. Sabi ni Ayan, Francis Magalona. Francis Magalona. Pero yung mga ibang politiko, hindi naman lahat. Gumilid ka at katulad kumampi ngayon, ka. Ang syudad ng Dagupan ay declared as under the state of calamity. Base doon sa kanyang yung mga barangay kapitan. Pwede na kayong maglabas ng inyong calamity fund at yung mga yung mga torpedo. Ito yung linawin. Pangkanaw-nawa yung lalaman. Ito yung linawin natin dyan, Okay. So, declared na state of calamity ang lungsod ng Dagupan. Ibig sabihin, maglalabas sila ng pondo ang city government. Ang mismong syudad, pwedeng maglabas ng pondo. Okay. Yung mga barangay, pwede rin. Okay. So, dalawa yan. Paano yung mga yung mga itutulong ng national government? Yun ang kwan dyan naman. Itutulong from national government to LGU to barangay. Si LGU, mga italan barangay. Paulat sa ibunog na barangay, may international na munisipyo o city hall. Bawal po yan. May pondo, impawayo. Bawal po yan. Labag po yan doon sa Republic Act 3019. Ano ba yan? Yung anti-graft yan Hindi nga, ang mangyayari maglalabas nga ng pondo yung barangay. Kaya nga. Pero ang ipapamigay yung galing sa syudad, pero yung galing sa nasyonal.
Ako lang tumayo eh. Kaya nga, so, pundo Mga ng na siguro kwan yan. Pigara. Pundo ng barangay yan. Pera ng taong bayan yan. So, public fund yan. So, pag hindi ginamit yan at naglabas sila, ay, malversation yan. Paano mo malalaman? Yan ang kwan dyan. Paano mo malalaman? Siyempre, may mga magagaling magtago dyan. Hindi, dapat doon sa mga ano purchase. pa yan? Pwede namang ano yan eh. Pwede namang pitik-pitikin eh. Yung purchase sa Mananap request. yan. Mananap yung supplier. Si supplier mo, marakablay tungtungan dandoan ng kapitan. Ni amay kin gawa maunyaya takin. Hindi, dyan sala nayak lamang ala. Kaya yung mga galing Wala rin barangay official, wala rin barangay kapitan, pero los buenos, saliwan amin mo, oportunista. Oo nga, ang kwan dyan. Yung pangkanaw-nawa, talaga nasambuton damot. Ang gagawin niya dyan, okay. Galing sa DSWD, may tatakyan. DSWD Iba yan. rin yun, national government. National yan, okay. Sa syudad naman, siyempre magbibigay yan. Okay, sa barangay, maglalabas naman ng pundo. Tanungin ninyo, nasaan yung pundo ng barangay? Nilabas ninyo na para sa calamity fund. Hindi niya ilitrato ay, niya naman riripak ira ay. Yun ang i-repack yo. So, kapag Man repack yo. Iraramay kin, araratay man nagrepack. kaya yan, tatlo yan na kunyan na magbibigay ng ayuda kung sakasakali man. Dahil lang nung sunandagupang kasi kunyan malaki. Wala rin barangays dyan ang kakabalag sa pundo to, pero mampaway na calamity fund, mangitan na bulas, may 2 kilo kantura. Singa pakaskasi ni raramay ken totoo na may kero. Pipili ang dalalanti. Mga laban no sa iter dan dilatot arama imported. Di mat? Kaya nga. May presyo bulas siya gabagabay dan saliwanat. May sangkamuraan ni. Pigari ipaway yung pundo. Dapat tan walay transparency board yung ditan. Kunyari, walay sa kay barangay, unya so pundo. Unya ay porsyento na ipaway tayo saya, tani o jatid pagling na taon. Sa asaliw tayon bulas, unya. Ang aliw mo na dilata tan araramay noodles. Raratang kumun. Pero yung mga yung transparent kamo, hindi na yan nasusunod eh. May transparent burareg. Hindi na nasusunod yan dahil yung nga siyempre natumbukon da di ang gapi kakungon do. Kaya dyan ang kwan dyan ngayon papasok ang commission on audit. Yung mga na disburse. Siyempre magaling nga silang mag-ano dyan. Bakit sa dinami-dami naman ng bagyo na nagkaroon ng kalamidad na naglabas ng pondo dahil under the state of calamity. Wala ang ipaway wala lang kasuan. Yan ang kwan dyan nga eh. Hanggang po. So, dapat na magmatsyag tayo. Tayong mga apektadong lugar, hanapin natin yung mga bilyan ng mga pundo na yan. Sa problema, hanggang matsyag lang. Hanggang sita lang. Makakapal na yung mukha ng mga arami batigun. Ya barangay official mo. Kasi nga po. Siya po lang lamang. Siyempre, lay kalupaan daratan ay. Kaya't, tingnan natin, itong mga opisyalis natin na binoto natin, kung sila ba ay tapat sa bayan, tapat sa paglilingkod, tapat sa sarili. Kaya inuuna yung sarili, inuuna yung mga kamag-anak, yan ang maganda. Mas lalo na ngayon at napapabalitang walang eleksyon sa barangay. Agay! Wala daw? Ipakutimag daw. Wala daw kasi nahati yung yung opinion doon sa Senado eh. Ang nagpupursige na wala yung dalawa lang. Si Senador Chis Escudero at itong si Senador Jaime Marcos. Pero ang sabi ni Senador Gatchalian, anong sabi niya? Unconstitutional. Kasi? Yun ang sinabi niya eh. Sinisitan doon. So yun ang kwan dyan. Ngayon, mandang katan kwan doon. nakikita yung political color dyan sa Senado tungkol dyan sa hating opinion sa barangay at iske election. Yung si Chis Escudero, siyempre, balik loob yan sa administrasyon. Di ba?
Kaya tingnan natin kung anong magiging kahinatnan dahil itong si Chis Escudero ang nagsulong dyan sa Senado at itong si Amy Marcos. Tingnan natin kung ano po ang magiging resulta, kung matutuloy ba o hindi ang barangay at iski election. Nasa kamay yan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung ipagpaliban nga o hindi ang barangay iski election. Pero ang sabi ng COMELEC, tuloy ang eleksyon dahil may pundo. Ayun. Alas 6:18 ng umaga. Ngayong araw, kapaborito Errol, unsi ngayon, ano? Unsi ngayon, ngayon yung, yung rollback, ng petroleum product. Dito, ito ay, big time rollback, sabi nga nila itong petroleum product. Batay sa MOPS o MOPS o Mean of Platts Singapore, trading at foreign exchange averages sa nagdaang 4 na araw, nagalaw ng presyuhan ng petrolyo aabutin mula 450. 450 pesos hanggang 5 pesos kada litro ang bawas. Kaya nga sa presyo sa diesel at mula 450 hanggang 5 pesos din naman sa pareho na ang gasolina. Ayan, kaya ang oil price adjustment ay bunga ito daw ng pagkakasundo muli ng US at Iran kaugnay sa geopolitical conflict. Itong August 4, nagtaas ang mga kumpanya ng langis ng 73 cents per liter at gasolina sa 60 cents per liter sa krudo, samantalang ang kerosene ay nagtaas ng 2 pesos per liter, dulot na rin ng tensyon dyan sa Middle East at pagbagsak ng piso kontra dolyar. Ang magkakahalo ang ang reaksyon sa napabalitang pagkakasundo muli ng US at Iran para sa kapayapaan at kaayusan. Nabuksan muli ang Strait of Hormuz na dinadaanan ng mga barko na may mga dalang langis. Inaasahan na ang kasunduhan ng dalawang bansa ay nagdudulot ng permanenteng tigil putukan sa mga apektadong lugar sa gitnang silangan. Ang muling pagbubukas ng Strait of Hormuz ay makakatulong upang lumuwag ang supply ng langis sa bansa. Ang pag-aalis ng restriction o parusa sa langis ng Iran ay hakbang patungo sa normal na takbo ng kalakalan. Ang pagkakasundo o peace deal ng US at Iran ay nagdudulot ng malaking ginhawa sa pandaigdigang ekonomiya sa pamamagitan ng pagbaba ng presyo ng langis. Nababawasan ang pangamba sa yung kaukulan natin ng supply ng langis at petrolyo na nagpapahirat sa buong mundo. Ang pag-stabilize ng presyo ng petrolyo ay makakatulong na pigilan ang inflation sa bansa. Ang inflation rate sa Pilipinas ay 6.2% noong Hulyo 26 at ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. July 2026. Sa flood inflation ay nasa 5.3% bagamat mataas pa rin ang presyo ng bigas. Kaya kung magkakaroon ng big time rollback sa petrolyo, makakatulong ito para bumaba ang inflation rate sa bansa. Bumaba ang presyo ng bilihin at nagbibigay ito ng extra pera ng mga consumers para pambili ng iba pang pangangailangan. Tama nga naman. Correct. Kung bumaba ang presyo ng langis, malaking ginhawa para sa mga sektor ng transportasyon dahil lumit ang gastusin ng mga tsuper sa krudo at sa gasolina. Mas malaki ang naiuwi na kita ng mga tsuper para sa kanilang pamilya dahil mababawasan ang gasto sa krudo at gasolina. Malaki ang naiuwi nakita ng mga tsuper para sa kailang pamilya dahil nabawasan ang gastos sa gasolina. Ngunit ang pananaw ng ibang tsuper sabi nila sunod-sunod araw-araw
yung pagtaas. Pero itong rollback, baka maya, kung ano naman, babawin nila. Babawin ng mga oil companies. May mga hinaing ang mga tsuper na hindi rin nasagot ang mataas na presyo ng bilihin at mga mga piyesa ng sasakyan. Kaya hinihiling ng mga tsuper ang pang matagalang solusyon sa halip ay bawasan siguro yung yung petrolyo, yung Petroleum products. Hindi pwede. Wala tayong magagawa. yung ano pa to? Bawasan yung yung buwis sa langis. Wala tayong magagawa dahil ayaw ipatupad ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-alis ng excise tax Ayan, sa petroleum products. Yan ang problema natin so baba ngayon ng ilang ilang piso, 5 piso yata. 4.50 hanggang 5 pesos. Yung rollback. Sana tuloy-tuloy na yan. Para sa ganun, hindi naman tayo kawawa. Na talagang nagtitiis na lamang sa napakataas na mga presyo ng mga bilihin dito sa bansang Pilipinas. Alas 6:24 ng umaga. Good morning kay Flor de Lisa Cabanya, Bustria. Ayan, at ganoon din kay Marivic Rivera Balasun. Good morning po sa inyo. At ganoon din si Maki Mapalakapak Soriano. Good morning po. Diyan sa may Mapandan. Si Mayor Carl Christian Vega talagang nag-ikot kahapon sa mga barangays. Tinignan nyo yung mga affected families. Dahil dito sa patuloy na pagpatak ng ulan, dulot nitong southwest monsoon o habagat. Yung pag-ulan-ulan na dire-diretso dahil nga merong kala mo parada, no? Kala mo motorcade ng mga bagyo. Yan yung isa sa mga nagdudulot ng pag-ulan ngayon sa ating lugar dahil magkakasunod nga yan. Magkakasunod. May satellite picture, binidyo datay kulandararatay bagyo, mantutumbukan. At dito sa Dagupan, paparada. Dito sa Dagupan nag-ikot ako kahapon talagang grabe yung pagtaas ng baha. Nanlibar-libar ka Ken, basa ka. Siyempre yung pa ako nabasa. Galing ako diyan sa may Galvan. Ang nabasa, bagang lang tinanlibar ka, di nabasa tayo sa lin, tatulap. Siyempre tayo yung bangka chinilas. Making ka, doxycycline ka, tadakalatambal tayo dyan. Marami dyan. Yung mga nangangailangan. Dito. Mga nangangailangan ng mga gamot, punta lang kayo dito. Hanapin nyo si Dr. Nixon Dakal. Nandyan sa kabilang kabilang kwarto. Yan ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Ay patuloy na nagpapabot ng tulong sa mga residenteng naapektuhan ang pagbaha dulot ng southwest monsoon o habagat dita na barangay Bunuan Gasat na Karuman. Katuwang ng PCSO ang Authorized Agent Corporation na Golden Key Play Corporation. Ayan. Ang Golden Key Play Corporation, sila po ang authorized agent na magpalaro ng STL sa siyudad ng Dagupan. At ang kanilang pagtulong naman sa mga Dagupenyo ay yan nga, at nakita natin na may mga relief goods din na ipapamigay. Ayan, katuwang ang PCSO. PCSO at ayan, ang Golden Key Play Corporation. Okay. So, nakita ko po yung mga kahapon, mga sasakyan, talagang hirap sa pagmamaniho dahil mataas yung tubig. May mga tumirik nga kahapon Wala tayong magagawa dahil nga ito ay natural calamity. Pero mo may kinuha, may Saint John, ay simbahan. Lubog sa baha.
lubog sa bahay yung kapaligiran. Ayan, oh. Pero dahil nga may magandang sistema ang St. John Cathedral, ang gapoy dalap di man grounds da. Oh. Oh, nakita mo yun tama. yung video na na-post. Tapos merong short interview. Puntan ko mo na so sistema ay no makaantamlan undulap wala may pulaing yagawon mo. Aliwan sa tay tagay karsada agmununo to no anto rara may pasen ya naapektuhan. Oo. So, marami pong mga lubog sa baha. Gaya dyan sa may Mayumbo going to Karanglaan kahapon. Yung sinasakyan ng mga pasahero going to Kalasyaw, kuliglig. Kuliglig. May mga tumirik pa kahapon ng mga kuliglig. Wala pong makakabiyahe na mga jeepney patungo dyan sa may Kalasyaw. Kaya kuliglig dahil mataas ang tubig. Magandang umaga kay Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion East Bautista, Pangasinan. Ayan, palagi po siya nakasubaybay sa ating palatuntunan. Magandang umaga po sa inyo. Kumusta na po kayo dyan? Affected ba kayo dito sa southwest monsoon o yung habagat? May mga binahaba dyan sa inyong lugar. Alam ko po itong si Kapitan Justin Espino, matulungin. At siyempre, action agad yan. Kaya't gustong-gusto ng mga kabaranggayan niya. Good morning po sa inyo dyan. Sa aming pagbabalik, subukan din natin na tawagan ng MDR Kalasyaw at tawagin natin ang sitwasyon dyan sa Kalasyaw. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite.
invite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midalo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midalo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midalo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:38 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timogte Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama rin si kapaborito, Errol Hurado. Yun! Good morning pa rin. Bigya ka, bosan. Ang gano'n yan, Silso Oran. At sa technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. Ayan. At nandito rin ang ating station manager, si Joey Baby. Okay. This time, nandito sa ating linya, si MDRRMO Head Ed Villacorta ng Kalasyaw, Pangasinan, upang alamin natin ang sitwasyon sa bayan ng Kalasyaw. Good morning, Sir Ed. Yes, sir. Good morning, Sir Dennis at saka Sir Errol. Okay. Napuyat. Kumusta na dyan sa bayan ng Kalasyaw as of this moment? As of this moment, baha po ang bayan ng Kalasyaw. Meron tayong 21 barangay, 20 barangays na apektado ng pagbaha. Okay. So, anong mga barangay ang most affected, Sir Ed? Yung mga usual natin, yung mga mababa at malapit sa ilog natin, itong barangay Talibao, barangay Mangkop, barangay Lasip, barangay Banawang, barangay San Vicente, barangay Lumbang, barangay Longos. Yung mga usual natin, binabantayan natin, sila yung mostly affected sa ngayon. Mayroon ba kayong recommendation na sa municipal government para ideklara under state of calamity rin ang Kalasyaw? Kahapon nagpulong ang council kasama ng mga punong barangay, lahat sila, no? At matagal pa itong kinakaharap nating tag-ulan, kaya wala pang nagrekomenda na mag-declare ng state of calamity. Bagkus ini-exhaust muna natin yung ibang resources natin para makatulong at makapagbigay ng relief sa ating mga kababayan. At yun nga po, naka-schedule ang relief natin mamayang hapon pagka ito ay naayos na po. Even though, sir, may mga evacuees na po tayo dyan sa may sa sports complex, Sir Ed. Opo, meron tayong pabuwang 216 families na binubuo ng mahigit 800 individuals na nasa sports complex. Meron din tayong 8 barangay na ginamit yung kanilang barangay hall at ginagawang evacuation center ngayon. Meron din tayo sa may Nalsyan. Halimbawa, ang Nalsyan, ginamit niya ang kanyang barangay hall at ginamit niya yung mataas na building sa eskwelahan, evacuation center. At meron din tayo sa Mormons, dito sa may likod ng munisipyo, ginagawa ring evacuation center. Sir Ed, nakita po namin yung mga litrato po na naipopost po ng iba't ibang netizen dyan sa may Kalasyaw kahit hating gabi. Sir Ed, kasama nyo si Mayor Patrick na umiikot at nagmo-monitor po sa inyong nasasakupan. Opo, on the ground, gustong makita ng ating punong bayan yung pinanggagalingan ng mga tubig, kahit na yung mga maliliit na mga culvert. At hindi lang yung tinitignan niya mismo personally, pero dala-dala niya yung drone at sa taas tinitignan niya kung saan yung source, saan papunta yung tubig, saan nanggagaling yung tubig. At yun, every now and then nagkakaroon ng pagpupulong. At doon sa aming identification, nakita niya na kaya namang solusyonan ang pagbaha. Sabi niya, the same word na kanyang sinabi. Yun nga lang, may kakulangan tayo sa pondo, rin ang kanyang sinabi. Sir, dire-diretso po ang pag-rescue nyo po at gamit na gamit yung inyong rescue boat, Sir Ed. Opo. Humingi pa tayo ng augmentation sa provincial government, sa PDRRMO, at may augmentation din ng Army dito sa atin.
para sabay-sabay natin matugunan yung tawag natin for rescue operation ng ating mga kababayan. At hanggang sa kaninang madaling araw, Sir Ed, nakita po namin yung mga video na naman na yung mga kawani ng inyong opisina, talaga naknaksawan lara, Sir Ed, talaga na wadta, nakaantabay, naka-monitor on call ang MDR Kalasyaw. Opo, yun nga po yung pakiusap natin sa mga kababayan natin na sana po, pagka maliwanag pa po, pumunta po na sila o tumawag na sila sa amin para madala na natin sila sa ating evacuation center. Kasi po pag sabi po medyo mapanganib sa ating mga rescuer. At the same time, katulad din natin mga tao yan, napapagod yan, kailangan din nila magpahinga para sa susunod na araw na naman na pagganap sa kanilang tungkulin bilang mga rescuer. Okay, sir, sinabi nyo kanina hindi pa kayo nagde-declare ng state of calamity. Ano po ang pagbabasihan para magdeklara ng state of calamity ang isang LGU? Ang isang lokal na pamahalaan ay pwedeng mag-declare ng state of calamity sa pamamagitan ng rekomendasyon na manggagaling sa MDRM Council. Correct. Sa Sangguniang Bayan, at sa Sangguniang Bayan ang gagawa ng isang resolusyon upang ideklara ang isang bayan under state of calamity. Kung mga 15% ng kanyang affected population ay nangailangan ng immediate assistance. Kung 30% ng means of livelihood ay apektado na, kung ang mga major facilities o mga lifeline infrastructure kagaya ng mga kalsada ay binabaha na, at dito sa bayan ng Kalasyaw, na-meet na natin po yung mga criteria para mag-recommend ng declaration of state of calamity. Yun nga lang, may mga sources pa rin tayo na pwede nating pagkunan at alam natin na mas mahaba pa itong ating tinatahak na tag-ulan. Correct. Kaya yun, para ma-assure natin na pagka mayroong disaster, mayroong tayong may bibigay na assistance, yun po ang ginagawa po ng ating punong bayan na humihiling din siya ng tulong sa kanyang mga kaibigan, sa ating mga kaibigan dito sa bayan ng Kalasyaw na pwede namang tumulong, ano? At sa ngayong pagkakataon na ito yung panahon para tumulong tayo sa ating mga kababayan. Tama. Kumusta naman ang water level dyan sa inyong bayan, particular sa mga ilog? Nasa critical level na ba, Sir Ed? Ngayon, wala na po sa critical level. Nag-overflow na po. Wala na po tayong basyan at sukatan kasi nag-overflow na po. Ayan. Kaya sa ngayon, 20 barangay na po ang apektado nitong pagbaha po natin. So, nagsusubside na yung tubig? Sa ngayon, bagya pang tumataas yung tubig sa ilog natin. Okay. So, in-expect pa rin natin na bagya ding tataas pa sa mga barangay natin. Kumusta naman yung mga main road natin? Passable ba sa mga lahat ng behikulo? Behikulo? May mga kalsada na dineclare na natin na mahirap ng daanan, lalong-lalo ng mga light vehicles. Lalong itong area ng Barangay Mangkok, kung kayo ay pupunta ng Malasiki at saka ng San Carlos, Bayambang, dito sa Barangay Mangkok, pahirapan na po yung pagdaan. Kaya ang ginagamit na ngayon na means ng sasakyan ay itong kuliglig at saka yung mga traktor. Dito rin sa may part ng Demenencia Highway, yung Nalshan, bagamat po pwede pa, pero hindi na natin nire-recommenda sa mga maliliit na sasakyan. Baka sila ay malubog pa sa area na yan. Okay. Yung mga kuliglig, hindi ba mahal yung kailang singil sa mga pasahero? Yung iba, na alam ko, nagbibigay ng libreng sakay hindi rin umaabuso. Yung mga yan siguro yung mga kababayan din natin, nakikita rin nila yung pagod ng mga kababayan natin na mamasada ng kuliglig. Siguro consideration na rin nila yan sa wala naman tayong nakatakdang ordinansya para magtalaga ng kung magkano talaga ang ibibigay na pamasahe. Konsiderasyon ng bawat isa na lang po yan. Sir Dennis at Sir Errol. Sir Ed, yung population area na usually hindi naman po nababaha, kumusta po ang sitwasyon ngayon, Sir Ed? Binahan na rin po itong ating population area at hindi kagaya nung nakarang taon na itong unang nababaha. Sa ngayon, ito yung huling nabaha. At passable pa rin. Yun nga lang, hindi na rin namin nire-recommenda sa mga light vehicle itong population area.
ang mga nakikita nating dumadaan ay yung mga matataas na sasakyan dito Opo. sa ating population area. So sa ngayon, patuloy pa rin po ang monitoring ng MDR ng mga katulad po ng inyong opisina. Si Mayor Patrick, sir, kumusta naman po yung kanilang pag-iikot? Sigurado may schedule na naman po kayo ngayong umaga, Sir Ed. At yes, today, mga alas 10 ang aming usapan at ang alam ko yata pupunta rin dito ang provincial governor para tignan ang sitwasyon ng bayan ng Calasiao. At na-schedule kahapon na magsasagawa ng initial relief operation mamayang hapon pagka handa na po yung ibigay ng lokal na pamahalaan sa ating mga apektadong kababayan. Opo, yung mga nasa sports complex, sir, siyempre kayo po ay mismo nakikita nyo kung ano ang kalagayan nila. Yung mga relief goods, suporta naman po na galing sa LGU, sir. Opo. Yung mga natin, nasa evacuation centers, tuloy-tuloy ang pagbibigay natin sa kanila ng hot meals, ng lokal na pamahalaan sa pamumuno ng MSWDO. Nandiyan nakaantabay din ng MHO para tingnan yung kanilang kalusugan, libreng gamot, no? Libreng check-up na rin doon para masiguro natin na ligtas ang ating mga kababayan. Sa mga panahon ito, pag nasa evacuation center ang ating mga kababayan, kasama nandiyan na yung stress, nandiyan na yung pag-worry sa kanilang tahanan, sa kanilang mga gamit. Kaya nandun nakaantabay ang ating lokal na pamahalaan at sinisiguro natin na malinis at komportable yung evacuation center po natin. Okay. Lastly, Sir Ed, inilipat yata yung mga nagtitinda sa public market dyan sa May Plaza. Opo, yung satellite market lang po ang satellite. kasi doon sa area, medyo bagyang binabaha. Kaya minabuti ng ating punong bayan na ilagay na lang sa plaza nang maging convenient naman. Okay. Naputol yung linya, no? Okay, sige. Sa satellite market. Okay. So, temporary lang yan, Sir Ed, ano? Opo, temporary lang po ito. Pagka humupa na yung baha, balik tayo doon sa dati. Okay. Yung mensahe nyo na lang, Sir Ed, sa ating mga kabayan, especially yung mga affected barangays, para sa ganun ay makaiwas sila sa anumang disgrasya sa panahon ng sakuna. Opo, kami po ay nagpapasalamat in behalf ng lokal na pamahalaan ng ating bayan ng Calasiao under the leadership of Mayor Patrick Karamat na sa aming pag-ikot ay nandun nakatabay lagi yung kanilang mga barangay officials, especially yung mga barangay captain na tinitignan ang sitwasyon ng kanilang lugar at ginagamit ang kanilang mga barangay hall bilang evacuation center. Sa ngayon nga, sinasabi ko nga, 8 barangay ang hindi na nagdala ng kanilang evacuate sa ating sports complex, kundi inaasikaso na nila. Ayan, naputol yung linya, naubusan si Anli. Okay, so at least nalaman natin yung sitwasyon at yung kanilang pag-monitor nga ay dire-diretso pa rin. Kaibay Mayor Patrick Agustin Karamat dahil nga gusto niya makita yung sitwasyon kung paano pumapasok, lumalabas yung tubig at siyempre undalan so panahon at ano anto'y solusyon. At sa rarata niya nagagawan dilap dahil sa ikuan ng Sir Ed noon isang poblasyon sa mga affected area kagad na sa pagdating sa baha. Correct, okay. Pero ngayon sikat isang kasamputan. Okay. At sa may 20 affected barangays. At ngayong araw, mamamahagi sila ng relief goods sa mga affected families. Kaya dire-diretso naman daw yung kanilang tulong. Okay. At patuloy ang pag-monitor sa iba't ibang barangay. At iba't ibang evacuation centers ng bawat barangay. Ayan. Kaya, kayong mga kababayan natin, kung alam nyo na talagang tumataas ang tubig, huwag nyo nang antayin yung mga opisyal natin na sila yung magdala sa inyo sa mga evacuation center. Mas maigi, kayo na mismo ang kusang pupunta sa mga evacuation center upang sa ganon ay mailigtas ninyo ang inyong mga pamilya nyo. Okay. Bago dumating ang mga sakuna. Okay. Sekondalante sa arar na gamit ay nasalatan. Purang buhay. Bilay, saksakay. Ayan, okay.
At yung mga main roads unpassable pa sa mga light vehicles. Huwag ninyo nang ipilit na ilusong ang inyong mga kotse dahil baka titirik pa kayo sa gitna ng kalsada. Yung mga kuliglig naman, yung mga traktor na pumapasada na sararayan panahon na talagang mausar, i-consider yung mat kariyera ratay pasaheros yo ya in mataga na singil mat na balag. Balag, okay. Kasi sikara ang gano dala pa. Huwag maabuso, huwag yung abusuhin. Huwag yung abusuhin. Ta erarata no man tatrabaho ra on lobi ra trabaho ya ang gano yan panoon at san ira na singil na balbalag. Singa kinmat hindi naman makatao yung At ngayong araw nakadeklara pa na walang pasok sa public at private schools. Pati din sa LGU. LGU, dyan sa klasya wala pa. Ayon na rin doon sa inilabas ni Mayor Patrick Agustin Karamat. May nilawan iaratay estudyante, aga nilawan iaratay empleyado ng munisipyo. Maliban labat ay sara may essentials. Yasi nga MDR, PNP, BFP, sa RHU. Aratan susara may wadtan labat. Yakantabay ng Mayor Patrick Agustin Karamat. Kaiba, yara may municipal elected municipal official. Ito hindi pa magde-declare as of yung kausap natin si Sir Ed. Wala pang declaration ng state of calamity. Wala pa siyang rekomendasyon. Ayan, Dahil kaya mat ni Kono na i-handle. Ayan. Meron pang mga relief pa na ipapamigay. Alas 6:54. Pwede ba tayo mag-exercise, engineer? Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datuin, tsaka si Engineer Ben Datuin, good morning. Councilor Jomel Lorisco. Ginawa mo namin konsyalya talaga. Si Tristan Solis. Diyan sa may mayor's office si Sir Bayan. Ganon din si Madam Mamet Buscarlo. Si Sergeant Basa. Master Sergeant Oliver Esteves. Si Sir Steve. Ayan. Dan si Madam Jubet Apiado Esteves. Magandang umaga dyan sa may LCR. Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning, sir. At ganon din si si Ramon Bautista Jr. Ayan. Don Ramon, Don Ramon. Good morning dyan sa may bayan ng Mapandan. Si Sir Jeffrel, si Dr. Felix. At ganon din si Boss Darwin. Si former Councilor Gerald Apicial at si former Liga President Carlito M. Dion, good morning. Joel Cabu, good morning. Si Dave Parahas dyan sa may Barangay Buda, good morning. Si Bads Vidal, good morning. Si Master Zarlo Gonzales, magandang umaga. Good morning din kay Engineer Art Gaspar. Si Sophia Mamaril Machas, good morning. Si JM Balestero, si Jojo Bauzon, good morning. Si Sir Ben. Si Ronald Jojo RP. Ayan, dyan sa Santa Obra. Ronaldo Jojo RP. Santa Obra yan. At ganun din, good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Nabaha ka na ba dyan, Kapitan? Si Yayo Yoko Batutay. Ayan. From Cecilia Morante. Ayan. Good morning din sa lahat ng mga umantabay sa ating palatuntunan. Yung mga nanood sa Facebook, nakinig sa kailang mga transistor radio sa kailang mga tahanan. Panatiliin na kayo po ay nakasubaybay dito sa ating palatuntunan upang dito sa Radyo Pangasinan upang malaman ninyo ang mga iba pang mga kaganapan
wala na po tayong oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor at yung Magtipangasinan Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, nandyan sa ang ating station manager, Joey Bebe. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, All in the Morning! Ni Kaoli Navarro dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon,